So sa video ito nga ay pag-uusapan natin ang pang-aasar na ito ni Anthony Davis at ni LeBron James after the game dito sa isang super fan ng New York Knicks. At pag-uusapan din natin sa ating next topic ay ito ang Golden State Warriors. Tinalo lang naman nila ang number 1 at number 2 seed sa Western Conference sa magkasunod na araw. So para sa ating unang topic, ito nga si Anthony Davis at si LeBron James. Dahil after the game nga, inaasar nila itong super fan ng New York Knicks na si Spike Lee. Sa tingin ko naman, ang iilan sa atin or karamihan sa mga NBA fan, kilala itong si Spike Lee na isang super fan ng New York Knicks dati pa nga. At kilala rin itong si Mr. Spike Lee sa pang-trash talk niya sa mga opponent niya ng New York Knicks. Ito, tingnan nyo nga mga iilang letrato bilang ebidensya na natatrash talk siya ng mga players. Now, sa laban nga ng Lakers at Knicks ngayon ay hindi nga na iba itong si Mr. Spike Lee. Wala man tayong shot or kuha dito kay Spike Lee na nantatrash to kay Anthony Davis at sa mga Lakers player. Pero nga, napapakita nga siya kapag nakakashoot ng New York Knicks na tumatayo at pumapalakpak nga malapit sa court, lalong-lalo na nung nashoot nga ni Julius Randle ang panglamang nga nila with under 2 minutes left. At nagse-celebrate na nga sila si Randle, si LaRose, ang Knicks players at ito na rin si Mr. Spike Lee. Pero nga, hindi nga sila pinalad dahil namintis nga ni Julius Randle ang possible na game winner sana dun sa 4th quarter at napunta pa nga sila sa overtime at si THT, si Talen Horton-Tucker ang nag-takeover na nga para sa Los Angeles Lakers. Umiscore nga siya ng 8 points out of the 10 points ng Lakers at nashoot niya ang game winner over kay Derrick Rose. At matapos nga ang laban na opisyal nang nanalo ang Lakers, makikita nyo dito si Anthony Davis na lumapit nga dito kay Spike Lee. At itong si Spike Lee, nakatahiw lang at wala nang masabi dahil natalo nga sila. At sa pagkapanalo nga din dito ng Los Angeles Lakers against sa New York Knicks, ay one game behind na nga lang sila sa Dallas Mavericks at sa Portland Trail Blazers para sa 5th and 6th spot. Meaning na may chance nga ang Los Angeles Lakers na hindi na maglaro para sa play-in spot at mapunta nga sila sa 5th or 6th spot. Pero ayan ay kung nga ayon nga sa kanila ang tadhana. Dahil alam nyo ba, ay hindi na nga ganun kalakasan ang mga kalaban ng Los Angeles Lakers sa kanilang tatlong huling game na ilalaro. Dahil ang next game nila ay bukas against nga sa Houston Rockets, sa Indiana Pacers at sa New Orleans Pelicans. Compare mo naman dito sa Portland Trail Blazers na may pinakamahirap na 3-game stretch nga. Dahil sa next game nila, makakalaban nila itong number 1 na Utah Jazz. Next game, makakalaban nila ang number 2 na Phoenix Suns. At para sa kanilang last game sa regular season, makakalaban lang naman nila ang number 4 Denver Nuggets. So may pag-asa pa nga ang Los Angeles Lakers na maiwasan nga ang Warriors na sobrang init ng nilalaro ngayon at mapunta nga sila sa 6th or 5th spot nga. At para naman sa ating next topic, ito namang Golden State Warriors na sobrang init ng nilalaro kagaya ng sinabi ko kanina lang dahil natalo nga nila kahapon ang number 1 Utah Jazz sa West at ang number 2 din sa West na Phoenix Suns. So very impressive back-to-back home wins nga ito para sa Golden State Warriors, lalong-lalo na malapit na nga matapos ang regular season at marapit na rin tayong pumunta sa play-in tournament. So magandang momentum nga ito itong binibuild ng Warriors papasok sa play-in tournament at sa papasok din sa playoffs kung pala rin nga sila. So yun nga lamang guys para sa video natin ngayon. If you guys like the video, make sure to like the video, and if you're not subscribe, syempre mag-subscribe ka na dahil everyday manood tayo mga NBA updates. So yun lamang. See you guys next video. Bye.